Mga idol at kabayan, super good news! Hindi lamang Israel ang makakasama ng Pilipinas sa oil at gas exploration. Alam kong excited na ang lahat, maging ang Amerika ay isa rin sa mga magiging partner ng Pilipinas sa larangang ito. Ibig sabihin nito mga kabayan, China is out, Israel at Amerika are in. Grabe ang diskarte ng Pangulong Marcos Jr. Alam niyo ba mga kabayan na gustong simulan ng Pangulo ang oil at gas exploration sa West Philippine Sea bago matapos ang kanyang termino? Amerika ang isa sa gustong makasama ng Pilipinas dahil sa kakayahan nito na masiguro ang seguridad ng mga barkong magsasagawa ng paggalugad ng langis sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kinumpirma ni Pangulong Marcos Jr. na seryoso at handa ang Amerika na dumepensa para sa Pilipinas. Kaya't kung maaari at kaya pa, huwag mo nang i-invoke ang 1951 Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Amerika at Pilipinas. Pero kapag kinailangan at talagang malalagay sa peligro ang bansa, no choice tayo. Talagang darating tayo sa punto na kailangan ng makialam ng Estados Unidos. The effects are such that it is a threat. It will become an existential threat to the country. Then I think it's very easy to say that that would trigger the Mutual Defense Treaty, the agreement between the United States and the Philippines. Eto na, Pilipinas humingi na ng tulong sa Amerika. Hindi lamang para sa seguridad ng bansa, kundi maging sa panahon na ang Pilipinas ay magsimula ng magalugad ng mga nakatagong yaman sa West Philippine Sea at sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Mismong si US Ambassador Jose Manuel Romualdez ang nagbigay ng impormasyon na ang Pilipinas ay mas pinapalalim pa ang ugnayan sa seguridad sa Amerika. Ito ay upang mapalawak pa ang mga magiging benepisyo sa ekonomiya ng bansa. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, okay ba sa inyo na makasama ng Pilipinas ang mga kumpanya ng Amerika sa oil at gas exploration sa West Philippine Sea at sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas? Kaya't huwag tayong magtaka kung bakit mas lumalakas pa ang alyansa ng dalawang magkaalyadong bansa sa oras na dumating na ang panahon na magsisimula na ang Pilipinas sa oil at gas exploration. Meron ito mga opsyon kung paano masiguro ang kaligtasan ng mga barko at crew na kabilang sa mga misyong ito. Ibig sabihin nito mga kabayan, tuluyan ang bumitaw at umayaw ang Pilipinas sa usapin ng oil at gas exploration sa China. Isa sa mga dahilan ay hindi pagkilala ng China na ang mga nakatagong yaman sa karagatang ito ay sakop ng Pilipinas. Ayon sa US Energy Information Administration, ang mga karagatang nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ay taglay ang napakaraming oil at gas. Dagdag pa ng ambassador, sa panahon ng Marcos Administration, tapos na ang pagiging malambot ng Pilipinas laban sa China. Sinabi ng ambassador na kung ano ang atin ay atin at hindi tayo titigil. Matapos ang patuloy na pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, nitong naunang mga linggo nagbigay ng senyales ang Amerika kung gaano kahalaga para sa kanila ang Pilipinas. Inilahad mismo ng mouthpiece ng China ang paglayag ng isang carrier strike group ng Amerika. Ayon sa datos na nakalap natin, sa mismong West Philippine Sea dumaan ang mga barkong pandigma ng hukbong dagat ng Amerika na bahagi ng carrier strike group 9 at kasalukuyang ang mga ito ay nasa bandang Singapore na. Kasunod naman ito ang pagdating sa bansa ng mga delegado mula Estados Unidos upang mamuhunan ng halos nasa $1 bilyong. Nasundan pa ito ng pagdating ni Secretary Blinken sa bansa. Kung sa tingin ng iba nagbibiro ang Amerika na depensahan ang Pilipinas para kay President Bongbong Marcos Jr., seryoso ang Estados Unidos sa kanilang suporta maging sa kanilang kasunduang nilagdaan sa Pilipinas. Kaya't napakadelikado kapag pumasok na ang Amerika o kapag in-invoke na ng Pilipinas ang 1951 Mutual Defense Treaty. The threat has grown, and since the threat has grown, we must do more to defend our territory. And so maybe perhaps that's what we people are seeing is that a more robust defense of our territorial rights as recognized by the international community through international law, through the UNCLOS, and we hew very close to that. We do not leave we have not instigated any kind of conflict. We have not instigated any kind of confrontation. The U.S. has weighed in. It constantly points to Article 5 of the Mutual Defense Agreement, which was signed in 1951. It now says that it now extends to all armed conflicts, armed attacks in any area of the South China Sea. In practice, what exactly does that mean?
perhaps a incursion, for example, to occupy, which has already happened, but we are still trying to keep it peaceful. But you see, we are avoiding. We avoid, as I said, we think about peace in the national interest. It does not serve any purpose to heighten tensions, to say, okay, I am invoking now the Mutual Defense Treaty. And that I don't think anyone wants that, unless you've asked a very difficult question here. Unless the effects are such that it is a threat, it will become an existential threat to the country, then I think it's very easy to say that would trigger the Mutual Defense Treaty, the agreement between the United States and the Philippines. How confident are you about U.S. support? How far do you think the U.S. would go to support the Philippines in the South China Sea? Well, thus far, we can say that the United States has been certainly very supportive in every way. Ang video na ito ay hatid sa inyo ng 1xBet, isang legit betting site sa mundo. Para mag-register, pumunta lang kayo sa 1xBet website at tingnan ng 1x Games. Under the 1x Games, marami kayong pwedeng pagpipilian. Good news! Dahil tuloy-tuloy ang pagbibigay ng hanggang 7,800 na bonus sa una nyong deposit gamit ang promo code na inyong nakita sa screen. Ring makita ang promo code at link sa description at comment section ng video na ito para makuha ang inyong bonus. Matapos mag-register, pwede kayong mag-deposit gamit ang iba't ibang payment method. Ganon din sa pag-withdraw ng inyong pera. And it has the United States has really shown that it takes very seriously these agreements that we have. And so, but it is dangerous for one to think in terms of when something goes wrong, we'll run to Big Brother. That's not the way we treat it at all. I say we do this for ourselves. We do this because we feel that we have to do it, and it's not at the behest or of the United States. Mr. President, just to follow up on that, how confident are you the U.S. is willing to go to war with China over a disputed reef in the South China Sea? Oh God. How far is the U.S. prepared to go? What are your talks suggesting to you? Well, I really, we would to take a step back from that question is that is precisely what we want to avoid. We want to do everything we possibly can, together with our partners and allies, to avoid that situation whatsoever. This is not the poking the bear, as it were. We are trying to do quite the opposite. We are trying to keep things at a manageable level, to continue the dialogues, whatever they are, at every level. And we have initiated many of those dialogues. We have dialogues at the sub-ministerial level, at the ministerial level, and at the executive level. And so I think that's what we have to continue, because there are many volatilities in the area, in the region. Laban Pinas.